lamang. Nagkakagawa sa rebound. Dalawa, napakatindi. Kaninong bola, Red? Dart ball. Time remaining, 5 minutes. 5 minutes. Ayan na, tinira ni Calixto, ngunit wala. Una, oh. Wala. Balian, foul! Nauna yung gustong gawin. 4 minutes and 35 seconds. Dalawang tres lang yan, oh. 10-6. Tinatakot lang natin, tinatakot ko lang kayo. Ayan na po. Ayun, oh. Nagbabakbakan na sa rebound. Nagkampa tayo sa rebound. Ayun, oh, una, oh. Wag na. Waste time, pare. Waste time. Leading by 6. Ayan na po. Nice one. Nice one, Marlon. Good. Stop. Institution rep. Ako, sa Pinaltak po yung bago sa bago.